ngayon sa ano, sa Pio Domingo. Yung school namin, no? Laki, no? Ito ang aming top notcher. Sir, pwede ba kayo ma-interview sandali? Hindi. Lado. Hindi pwede. Sir, pwede ba ma-tour mo kami dito? Oo ba? Walang problema. Ito nga pala ang aming Alin? president. Yes. Ay, huli mo. President, suplado ng president yan, no? Wala, tumakbo talaga. Mukhang may meeting. Ito nga pala yung College of Artistry. Ayan, pakita mo. Bigyan natin. Yan nga pala ang College of Dentistry. Pakita mo. Ayan ko po. Para makita yung sila ba. Sino ba yan? Ayan. Sila Batibot yan. Batibot. Huwag na mo, ah. Lahat ng ano tayo. Kung may makita kang kilala, eh. Wala akong makikita. Saan tayong may session?